yata. Alam ko may dam dito eh. Ilog ba? Running water.
tayong dam. Dam na ano, yan ah. Dam yan, dam. Ha? Dam. Dam yan eh. Ito, patay, ito. Ha? Kasi sabi ni Kuya Jud, ay dati may dam daw eh. Bubuksan nung may bagyo. Baka dito lang yun. Later. A few moments later.
Yung sa Balunggaw, dun sa kabila yun. Bago mag-Rosales siguro, no? Alin yung Balunggaw? Oo. Lagpas pa ng Rosales. Yung iba, isihan naman yun. Suntok din yun eh. Ito, ano, Nueva Ecija. Ano pala to? Nueva Ecija, hindi. Ha? Nueva Ecija to. Nueva Vizcaya. Ano, Vizcaya pala ba? Sa Ano? kabila, Nueva Ecija. San Nicolas. Nueva Vizcaya. Pangasinan, Rosales eh. Ano kaya yun? May nakalagay. Nueva Vizcaya to Pangasinan. Malapit na yun. Ano yung kamay ko? Nabaga lang yung takbo nila. Nung nabamay kami, napimitin kami, ganito kabilis. Dati dito, marami na mga Hmm? marami na mga Palitan kami, panagbabay kami. Dami namin. Mas lalo nung karera sa basista. Oh, Ano, mahigit 200 kami, nakapang-apat ako. nakapang-apat ka? Pagka may premyo naman. Ha? May premyo. Meron. Trophy, Okay. tsaka pera. Pera. Saan ang labanan? Malayo. Yung buong basista, ikutin mo lahat ng barangay. Lahat ng barangay. Eh, ang daming lumak ha. Mga ano, yung ano lang, kalsada lang, walang pasikot-sikot. Ah, kalsada lang. Mga ano siguro, ilan kaya? Mga 25 kilometer na ano, tatlong ikot. Ano rin. Malayo rin. Malayo din. Parang isang oras ang kalahati. Saya nun, bawat kanto, bubuhusan ka ng tubig. Oo, pupunta ang tubig. Ah, maganda. Tuwing kailan yan? Tuwing pesta lang. Yes, na. May magkaabag pa ng Gatorade. Ah, ganda. Dami. Pati mga ice water. Kahit hindi ka makuha, may consolation. 300 to 500. Pero, ano, bago sumama, may waiver. Yung wala silang sagutin pag anong mangyayari sa'yo. Disgrasya na. Second drop kami nun. First drop sana ako. Nabali yung kadena. Ay, ano, nagpalit lang ako kagad ng bike nung nasa likod ko. Yung cellphone pa. Cellphone pa. Ito, oh, ganda naman nila, no? Ang ganda ng park nila, oh. Di ba yan, no? Yung munisipyo nga, ganda, oh. Yung sa amin, banto. Pangit sa basista, no? Mas maganda pa ba yung bang, no? Ganto. Maliit lang kasi yung bahay namin, eh. Ha? Maliit lang. Ganda ng ano nila, hindi may naglilinis. Malinis dito. Puso pa to. Tapos simbahan tong katabi, ano? Hmm.
Seiko din yan. Kasama nila yung mga Yung sobrang taas. Para kita lahat. maganda. Malapit lang sa atin eh. Yung ginagamit sa drone nyo, DJI Mimo din.